inalala at sinariwa ang kabayanihan ng mga World War II veterans ng Pangasinan sa 80th Lingayen Gulf Landings at 18th Veterans Day sa pangunguna ni Governor Ramon V. Gico III at Vice Governor Mark Ronald Lambino. Nagsimula ang programa sa isang misa bilang pag-alala sa mga veterano at sinundan ito ng wreath-laying ceremony. We honor our veterans through benefits that they deserve from a grateful nation, especially in the twilight years of their lives. Today's commemoration is not only about reflecting on the past, it is also a reaffirmation of our commitment as a nation in forging a future that our veterans fought for. We are reminded of their courage and tenacity when they faced overwhelming odds. 10 sa 25 nabubuhay pang veterano mula sa Pangasinan ang dumalo rito. Dito, isa-isa silang pinasalamatan ni Governor Ramon V. Gico III. Ayon sa gobernador, hindi lamang ito isang araw ng paggunita, kundi isang pagpapatibay ng pagkakakilanlan ng mga Pangasinense bilang mga makabayan. This day is more than just a moment of remembrance. It symbolizes commitment, dedication, patriotism of our dear veterans who fought so bravely for the liberation of our dear country. Let us continue to preserve the celebration as a vital part of our cultural tradition for future generations, as it forms an essential part of our identity as Pangasinenses and Filipinos. 8 years ago, the shores of Lingayen witnessed not just the devastation of war, but also the spark of liberation and hope. Binigyang pagkilala rin sa programa ang mga opisyal ng Veterans Federation of the Philippines Pangasinan Chapter na tumanggap ng 10,000 tulong mula sa pamahalaang panlalawigan. Dagdag pa rito, ang mga World War II veterans ay nakatanggap ng 5,000 pisong pinansyal na tulong. Hindi rin mawawala ang mga libreng serbisyo gaya na lamang ng medical check-up and consultation sa ilalim ng GiConsulta program ng lalawigan. Katuwang dito ang PhilHealth Konsulta. Dahil dito, labis na nagpapasalamat ang mga veterano sa kanilang natanggap. Maraming salamat po, Gobernador. Yan binigyan mo sa akin. Ayon sa tala ng Philippine Veterans Affairs Office, nasa 950 na lamang ang kabuuang bilang ng mga nabubuhay na World War II veterans sa buong bansa. Kaya naman, pangako ni Governor Gico na magpapatuloy sa pagbibigay ng suporta, tulong at pangangalaga sa mga veterano bilang pagkilala sa kanilang kabayanihan noong panahon ng digmaan. Valerie Dismaya, RNG News.